yung common dito. Ito. Ito, walang palo to. Oh. Ito. Fuse. Itong puti yung common. Ito. Pupunta dito. Yan. Puti. Kaya nga ganito rin yung nagawa ka ng fuse, ganito rin yung ano niya.
Tapos kailangan tanggalan mo ng ano, balat. Tanggalan mo siya ng balat. Yun, wala na. Na.
in. Ito. Good. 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 Ito yung common. Ito. Yung puti. Tapos ito. Good. Okay na.